pabalik ka dito, pe. Yan. Yan, ganda yan. Wow, ito maganda, pe. Wow! Ala, kalindot. Ito yung sila mamaya, tingnan natin. Mamaya titingnan natin pag i-transfer niya yung bigas doon sa sasakyan. Diyan sa may blue na sasakyan, oh. Diyan niya lahat ng mga bigas. Nindot na. Ayan na siya. Ay, second po. Wow! Ang bilis!
bigas. So, nakita natin. Lagi ko. Wow! Oh. Transfer na na sa palay to the anak nga food shop. Hindi na na ang palay. Palay na may maasin. Sana yan ang butol. Ano ito? Butil na talaga yan, ha? Butil. Wow. Hindi na na siya ipalit. Wala na. Oh, nagkawa o. Ang bilis ng tino. Wala na, oh. Yun na lang naiwan, oh. Oh, tapos na siya. Balik na naman siya. Hindi ko set ko guys. Oo. Sabi sa natin yung mundo. Clear talaga siya. Pasara natin.